Ayun kita niyo yun, jackknife move 'no? So, napakalupit ng galaw na yun. Baka Sham Guard yan. So, yun nga, naimbitahan tayo sa Mavs 'no, para maglaro at maisalang sa 1v1. Kaya, let's go mga kawaray! What's up, Ray Baller nga pala, no? So, kaka-out ko lang ngayong umaga, no? And syempre, nakakatuwa lang isipin na ngayong araw, pupunta tayo sa Pampanga, no? So, ang layo. Sa Mavs Phenomenal, no? Dahil naimbitahan tayo para maglaro doon at makipag 1v1 doon. So, hindi ko lang alam kung sino yung mga kalabang ko ron, kaya hindi lang natin alam mo anong takbo ng laro natin ngayon. No? Sana makapag laro tayo ng maayos, ng maganda, no? So, medyo may injury pa ako sa paa pero kaya yun. Sayang naman yung pagkakataon na makalaro sa kanila, no? So, ayun na nga. So, babiyahe na ako pauwi ngayon sa bahay and pagkatapos sa bahay, diretso tayo sa biyahe sa Pampanga. Alright! Kaya mga kawaray, no? So, dyan lang kayo at huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, tsaka hit yung notification bell para lagi kayo updated sa mga video yung ilalabas natin. Alright, let's go! Ayun na nga mga kawaray, no? So, time check, mag-alas 10 na ng umaga. So, babiyahe na tayo mula dito sa Quezon City, papuntang Pampanga. So, hindi lang natin alam kung ilang oras yung tatakbuhin natin. Kaya, ito, paalis na tayo guys, no? So, syempre kailangan, dahil puyat tayo, dahan-dahan lang tayo sa pagmamaniyo. Kailangan safe pa rin tayo pagdating natin doon. Alright! Nakakatuwa lang isipin na dati pangarap lang natin yung makalaro sa Mavs o maimbita man lang, di ba? So, wala talagang posible, di ba? So, kita nyo naman ngayong araw na to, so lalaro tayo ngayon, di ba? So, makikita natin yung mga idol natin doon. Pero sana makapaglaro ako na maayos kasi may injury ako, may pilay ako. Kunti lang naman, hindi naman ganun kalala guys. Pero susubukan pa rin natin maibigay yung magandang laro para sa makakalaban natin. O, di ba? So yan pala yung video clip mga kawaray na napilayan ako dyan, natapil ako pero hindi naman ganun kalalayan. So partida na, di ba? Puyat na, may injury pa. Pero ganun talaga ang buhay. Tuloy pa rin tayo, lalaro pa rin tayo. Sayang naman yung pagkakataon natin, di ba? So panoorin nyo na lang yung full video niyan, yung nung araw na napilayan ako. So makikita nyo lang yan dyan sa YouTube ko. So ayun na nga mga kawaray, no? So dahil sobrang init sa biyahe, so ayun, naghuminto muna tayo. And syempre magpapalamig muna tayo, bili muna tayo ng buko. Diba? Dito muna tayo sa daan at grabe sobrang init mga kawaray. Pero okay rin carry yan. Kita nyo naman napakagandang lalaki pa rin, diba? Hihi. We, di nga. So pahinga lang tayo dito saglit mga kawaray. Hey, what's up mga kawaray, no? So napahinto tayo ngayon. At nandito na ako sa Giginto, Bulacan na. So nagbuko muna ako dito. At grabe sobrang init. So yun, siguro papunta Pampanga mga kalating oras pa. Isang oras. Siguro kalating oras na lang. Yun, so excited tayo, no? Na
makapaglaro sa maps. And yun, hoping na maganda yung laro natin ngayon. Kaya, sure, tapos ko lang uminom ng buko. And talaga na tayo. Alright, let's go! So ayun na nga mga kawaray, no, sa pagkatapos ko uminom ng buko, pahinga lang saglit and biyahe na kaagad. Siyempre, excited tayo makarating doon sa paruroonan natin. Siyempre, mabs pa naman yung pupuntahan natin, di ba? So malaking karangalan yan para sa akin at naimbitahan ako. So yun, siguro mga kalahating oras na lang to papuntang Pampanga dahil nandito na ako sa Giginto, Bulacan. And yun, enjoy lang natin yung biyahe, di ba? Tamang takbo lang, relax lang, and dapat kalmado lang tayo sa kalsada para mas maiwasan natin yung mga disgrasya na pwedeng mangyari. Alright, let's go mga kawaray! It's my life. It's my A few inches later. So what's up mga kawaray, no? So andito na tayo sa Pampanga na tayo. And bago tayo pumunta ng Marbs, so dadaan muna tayo sa isang kaibigan ko, no? So pupuntahan muna natin siya. Nandito na ako sa may San Matias. Tama, San Matias. Pupunta na tayo doon, guys. Let's go! So sakto, alauna pa lang ng hapon. So pupunta na tayo rin. Dito na ako sa Matias. Alright. So yan guys, so nandito na ako sa kaibigan ko. Ayun na, dumating na sila. Ay! Baby ko! Psst! Ano yan? Ba't di ako pinapansin yan? Ha? Ba't di ako pinapansin yan? Ay, ang ganda naman talaga. Pero usog. Hi vlog, welcome to my guys. Sapakin kaya kita. Kumusta? Eh? Yan, talk mo. Nandito na kami, oh. Hello. Alright. Sama ka mamaya. Ay, ano? Sabi ko na siya, trabaho. Di mo sinabi, kagabi mo lang sinabi para sintang. Biglaan nga. Kasi kagabi lang din ako tinawagan. Oo, wala. Hindi ko. Yan, mga kawaray. Magpupol muna kami. Alright. Tatalunin ko to, eh. Hindi ko pagbibigyan. Binisita ako ng best friend ko sa Pampanga. Waray Ballers, subscribe. Naulo! So yun na nga mga kawaray, no? So nandito na ako sa bahay ng tropa ko. And syempre dahil dinadaanan lang naman to, kaya dumaan na ako. And syempre para makadalaw na rin. Kaya shoutout sa'yo, Raquel Mananzala. Isa ka talagang tunay na kaibigan, no? So, siya yung best friend ko dito sa Pampanga. Kaya, solid talaga. Sobrang bait. Napakabait talaga ng magulang niya. Talagang asikaso ako sa pagkain. Walang problema talaga ron. So, maraming salamat talaga sa'yo, sis. So yun, bali sasama ko dapat tong kaibigan ko, kaso may pasok pa siya mamayang gabi kasi yung call time ng laro namin is 5:30 and yun na nga, bali alas 6 yung pasok niya kaya hindi din siya makakasama, kaya wala akong magagawa, ganun talaga. So syempre may mga pamilya na, kaya hindi na pwede yung tulad ng dati na kung saan pumunta nandun ka agad. Pero okay lang yan, syempre kayang-kaya na natin yan, di ba? Kaya mga kawaray, let's go! So ayun mga kawaray, dito na ako sa subdivision nila Coach Mob, no? So 2:30 na ng hapon. And syempre tinitingnan ko pa kung saan dito nga yung bahay nila. And excited tayo guys na makita sila. Yo! Pogi check muna. Pogi mo talaga, waray! So yun guys, what's up guys, no, mga kawaray. So nandito na tayo sa lugar nila Coach Mob. So inaantay ko na lang lumabas si Uncle Joey. Alam ko ito na ata yung bahay na yun, eh. Ayun, antay-antay lang daw tayo. Pero nag-chat na si Uncle Joey. Wait lang daw. So, nakaka-excite na, alam nyo yun, na-excite tayo na nakakaba na makita sila. Isang karangalan na ma-invite tayo rito. Kaya antay-antay lang ako dito.
A few inches later. So yun mga kawaray, so dito na tayo sa loob ng bahay nila Coach Bob, no? Kita nyo naman, no? Baka waray yan. So yun na nga, tamang nood na lang muna tayo. Kita nyo naman si Nemo, si idol Nemo. Si Jor nga, oh. Kita mo naman, di ba? So tamang nood muna tayo at nagsushooting sila. And syempre, magpapahinga muna tayo dito sa Gidli. And tamang-tama lang yan. Para mamaya, pag sinabak tayo, nasa kondisyon pa rin kahit pa paano. So yan, kita mo si Nemo. Napakagapo. So yun na nga, dahil kumpleto na yung player ng Mavs, no? So yun, bali may practice sila ngayon. Dito lang tayo, papanoorin lang natin sila. Diba? Papanoorin lang natin yung mga idol natin. Mga idolo natin. Alright, yeah! Ito sa social media. May galaw talaga. Alam ko galing Samar to eh. So yun nga mga kawaray, no? So dito na tayo kay Mavs at isasalang na tayo para sa 1v1. Alright, let's go! Walang iba kundi si Sir Raymart Pahantoy! Good D, pero better offense. Dalawang magkasunod. Let's go! Na malupit ka play ang binita ko ni Raymart.